Sa Facebook post ni Rosenfey Lacsina Vinuya, kinumpirma nito ang pagkamatay ng kanyang lola na si Lita Vinuya. Si Lola Lita ay bahagi ng Malaya Lolas o Comfort Women noong Second World War. November 23, 1944 nang atakihin ng Imperial Japanese Army ang Mapaniki sa Candaba, Pampanga. Pinaniniwala ang kuta ng hukbo ng bayan laban sa Hapon o Hukbalahap. Binomba ang komunidad at sinunog ng mga Hapon ang mga bahay, habang ang mga Pilipinong gerilyas na nahuli ay ginutom, tinali at sinunog ng buhay. Habang ang mga babae kabilang na si Lola Lita ay inatasan na maglakad patungo sa bahay na pula sa San Ildefonso, Bulacan na kalaunay naging Japanese military barracks. Piping saksi rin ang bahay na pula sa pag-aalipusta at pangahalay sa mga kababaihan. 1996 nang ilathala ng mga Pilipina ang kanilang sinapit sa mga sundalong Hapon. Dito na nabuo ang Malaya Lolas na mayroong 70 miyembro, subalit wala na sa 20% ang nabubuhay dahil sa katandaan. Isa na nga sa kinamatayan na ang paghingi ng hustisya ay si Lola Lita. Simula 1998 ay lumapit na umano ang Malaya Lola sa Department of Justice, Department of Foreign Affairs at Office of the Solicitor General. Ito'y para makakuha ng danyo sa mga Japanese military official na nagtayo ng Comfort Women Stations dito sa Pilipinas. Gayunpaman, hindi ito kinatigan ng Executive Department at iginiit na ang individual claims ng mga Comfort Women ay naibigay na sa ilalim ng Peace Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Japan. 2014 nang tuluyang ibasura ng Supreme Court ang petisyon ng Malaya Lolas upang ideklara ang Philippine government na guilty sa kasong grave abuse of discretion dahil sa refusal sa war crimes at crimes against humanity. Bago mamatay si Lola Lita ay nakikipaglaban na ito sa sakit na pneumonia. Rainiel Pawid, CLTV News.